Sige, ikaw ang bida ngayon. Sige. Ikaw ang bida ngayon. Ay! Agay! Kamukha ba tayo? Malapit na. Yan. Sige. Magpasikat ka. Sige, pasikat ka. Pasikat ka sa madlang noipe. Sige. Sabihin mo, welcome to my vlog. Dito ka tumingin. Hoy. Sabihin mo, welcome to my vlog. Oh, saan ka tumitingin? Meow. Ap, masakit yan. Aray. Ap. Hoy, hindi ako damo. Playing time din. Ingay na kasama mo. Ap. Hoy. Ap, masakit yan. Huwag mo kusungayin. Masakit yan. Sabihin mo, bye bye everybody. See you sa susunod na vlog.